Hello, hello, hello. Good day sa inyo lahat. Magandang umaga mga idol. At andito po tayo sa Yon. So after 4 days of event, no? Tayo naman po ay nandito sa Honda Big Wing, Pangasinan, located here at Calasiao, Pangasinan. Ano? So tayo po ay nandito ngayon sa kanilang branch to give you an update. So ano na po ba yung mga latest model natin makikita dito sa kanilang branch and presyo siyempre. So dun sa mga nag-aantay din po sa mga bagong release na model, yung 2025, gaya ng CB1000 and yung XADV 2025, Rebel 500 2025, Rebel 1100 2025. So meron na rin tayong update dyan. So kung gusto nyo pong maglabas ng bagong motorsiklo and big bikes, we are here at Honda Big Wing. Shoutout po sa mga idol natin, yung mga natulungan na natin at na-assist natin na makapaglabas, makabili ng kanilang big bikes. Well, sabi ko nga sa inyo, try yung ating alagang boyet, legit, at siyempre fast transaction. Well, yan po yung advocacy natin to give you assistance, no? So sa mga idol po natin na gusto maglabas ng big bikes, motor, small bikes, or any bikes, no? Pwede po tayo diyang makapag-assist sa inyo. Any brand, no? Hindi naman po tayo namimili na Honda lang, Kawasaki, or Yamaha. Any brand po yan. As long as meron tayong contact sa loob o sa store, sa sales nila o sa marketing, we can give you assistance, mga idol. And today, ikot lang tayo dito sa kanilang branch and pakita natin sa inyo yung mga model na available para masulyapan ninyo yung kanilang mga units na pwede nyo mabili dito. So sa mga nagbabalak, ito yung pwede kayong makapag-decide, ano? Pwede kayong makapag hingi ng advice din. Kung gusto nyo, mag-PM lang kayo sa atin, sa ating Facebook page. Again, sa mga nakanonood sa atin, please don't forget to like and share our live video. At siyempre, huwag nyo kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel and follow ako sa ating Facebook page, mga idol. So salamat po sa lahat ng suporta ninyo. So we just reached 35,000 followers sa Facebook. And congratulations sa ating mga idol na lagi pong sumusuporta sa atin. And we reached 138,000 sa ating YouTube channel. So talagang overwhelming, napakaganda ng suporta nyo sa atin. And sa mga idols po natin na nakapaglabas ng mga motorsiklo nila, gaya po ng mga scooter, gaya ng Honda, Yamaha. So congratulations sa inyo, mga idol. And sige, ikot na tayo dito sa kanilang branch para pakita sa inyo yung kanilang mga unit na available, mga idol. Ano. So nandito sa tabi natin yung pinaka-latest na Honda Rebel 500. So ito po, latest na po ito. Ibig sabihin, 2025 model na. So sa nakalagay na sa ORCR natin is 2025. So ito, meron tong mga binago din or in-update ang Honda. So tingnan natin, mga idols. So sa colorway, meron tayo dito matte gunpowder black metallic, ano. And ayan. So kung kayo po ay naghahanap ng isang cruiser bike, beginner, perfect itong ating Rebel 500 dahil mababa yung seat height nito. 690mm lang yan. And alam niyo naman, pag Honda, very reliable engine, saka talagang matibay, no? Pang long, ang tawag dito, pang matagalan to. Ibig sabihin, yung bikes ninyo will stay kahit ilang taon pa yan. So yan po yung kagandaan sa Honda, no? Quality parts, talagang solid na solid. Alam niyo yung mga suspension ng Honda is Japanese brand din. Gaya nitong Showa brand nila na rear suspension and front suspension. Showa po yung ginagamit nila dyan. So quality yan. And sa engine naman, siyempre, we all know na napakatagal itong Rebel natin, ano. So matagal ng matagal ng model to ng Honda. Very reliable engine, 471cc, 2-cylinder, and alam niyo na yan, talagang solid na solid. Ang ating update dito sa ating Rebel 500, mga idols, meron na tong new LCD screen. So updated na to. So meaning pinaganda nila to, mas readable, mas maganda yung information. And ang kagandaan din sa ating Rebel 500, syempre LED lights ang ilaw nito, and again, kita naman po ninyo yung handlebar, no? Napaka-relax din. I think medyo inangat na ng konti yung yung handlebar, parang nilapit ng konti.
So pag nakaupo ka, so medyo mas gumanda yung sitting position dyan. And pati yung ating foot pegs, in-update din nila. I believe in-update din nila yung foot pegs nito. So yan po yung mga kagandahan sa ating bagong Rebel 500. So we have color, matte gunpowder, black metallic. So sa mga idols po natin na gustong makakuha nito, available pa po itong color black na Rebel 500. So sa mga gusto pong mag-apply, yan po ay pwede nyo i-apply via cash pay or installment. So meron tayong financing. So kung mga gusto po ng quotation, just send message sa ating Facebook page. So again, ang presyo po ng ating Rebel 500, hindi naman po siya nagbago ng presyo. So same pa din, 399,000 ang kanyang SRP. Ano? So tingnan natin yung pinaka front face. Yan. So yan ang ating 500. Marami so sa mga nagiging sa kanilang parada, no? Well, mga idols, kung kayo po naman ay naghahanap ng big bike na 4-cylinder, siyempre pag sinabi mong 4-cylinder, yan na yung magandang exhaust sound. No? So dito sa Honda Big Wings Kalasyaw, meron tayong available na CB650R. Yan po yung paboritong bilhin ng mga idols natin. Ano? Actually, ang dami kong nabenta nito. Actually, dami natin natulungan na makakuha nito. And shoutout muna kay J Motors TV, yung ating kasamahan. Siya po, pakipollow nyo rin po yung page ni J Motors TV. Yan, taga Cavite po yan, si J Motors. Shoutout sa iyo, idols, and ingat po. Meron na bang Africa Twin 650? Actually, wala pa tayong niyan. Wala pang ganyang model sa Pilipinas. So, shoutout din kay 4376. 4376, wala pa rin po tayong model na ganyan dito sa Pilipinas. So, ang mga ang ating pinaka model lang talaga is Africa Twin 1100. No? Alright, so nasagot na natin. And shoutout din po sa ating mga manonood sa YouTube. So, meron tayo ditong message from Red Motorapy, no? Yan, salamat daw sa ating detailed information. Alam niyo naman tayo mga ito pagdating sa vlog, kumpleto, no? It's not only specs and features, magbibigay din tayo sa inyo ng presyo, quotation, and saan kayo makakakuha ng mga units ninyo. Pwede natin kayong ma-assist at matulungan. So yan po yung may bibigay natin sa inyong vlog para sa inyong mga idols. Ano? So sa mga nagbabalak po, ayan, mag-PM na kayo at mag-send message lang sa ating Facebook page, Boyet Salabarria, and we will help you and assist you mga idols. Yun, thank you daw, sabi ng J Motors TV. So si J Motors, kasamaan din natin yan sa ating mga vloggers na masisipag. No? Sobrang sipag niyan. Talagang laging may feature ng mga motor yan, every time. So again guys, meron tayo ditong CB650R matte gunpowder black metallic. Nakita naman po ninyo yung kanyang style at design. Neo Cafe Racer, no? Para siyang classic style, naked sports muscle bike, no? 650cc, 4-cylinder. And siyempre yan po ay merong napakagandang exhaust sound, no? 4-cylinder kasi ito. At yung ating front suspension, Showa brand, upside down. And dual disc brake sa ating front with ABS. Equipped ng ABS dual channel. Meron din itong HSTC or Honda Selectable Torque Control. No? Itong ating CB650R na to. So, one of the best-selling model ng Honda Big Bikes Philippines. No? Alam nyo, napakadaming bumibili nito. So, ito po ay standard version, meaning manual lang po ito. And may papakita tayong isang model nito kung saan meron namang e-clutch or electronic clutch system. So, ano po yung meron sa ating standard version? It also has a new 5-inch TFT display. Ayan, 5-inch TFT display. New switches and buttons, ayan. And syempre yung kanyang bagong cowling dito sa pinaka-side. Ganda, no? And engine type, yung pa rin yan. Syempre yung ating rear suspension, adjustable yan, Showa brand din. And bagong design ng upuan, ano? So again, ito ay split type. Pwede natin tanggalin yung sa side ng passenger. Meron tayong mabibiling genuine accessories dito kung saan meron tayong seat coil, no? Magiging sporty na siya. And new design ng ating taillight, no? Yan po yung ating CB650R. Presyo nito, 500
24,000 pesos. So yan po yung bagong presyo niyan. So dito meron tayong matte gunpowder black metallic and we have also color red, no? Ayan. So ito naman yung ating red color na CB650R. Same standard version mga idol. Same din yan, standard version, ano? So again, yung specs niyan, same na same. So wala tayong pinagkaiba. So we have two choices ng color, no? Matte gunpowder black metallic and we have the red color. So sa mga gusto pong bumili nito, this is available, ano? Available unit to. 524,000. Kung gusto niyo pong i-apply ng financing, pwede rin. You can check out and send message sa ating Facebook page. Pwede nating isend sa inyo ang quotation niyan. 20% down payment, 30%, 40%. It's up to you kung gaano po kalaki yung bayaran yung down payment. So again, sa mga nagbabalak mag-financing naman, ang ating requirement dyan, usually po, kailangan you have to provide us yung proof of income ninyo. Kung kayo may business, we need the DTI or business permit. Kung kayo naman ay employed, we need the certificate of employment. And kung gusto naman nyo ng i-apply ka agad, so kailangan po natin muna mapacheck yung credit background niyo. So initially, magbibigay kayo sa atin ng details niyo, pangalan, address, contact number, status niyo, married or single, at dalawang government ID. So kailangan niyo po magpasa sa atin ng ID para mapacheck natin yung credit background niyo, kung pwede po kayong makapag-apply. Once na pumasa kayo sa credit checking natin, doon na tayo pwedeng magpa-CI. So meron nang pupunta sa bahay ninyo or sa office ninyo at schedule yan para makausap kayo personal ng ating CI team. No? So yan po, mag-inquire na sila sa inyong mga proof of income, sa inyong billing, sa inyong bahay, yan, mga ganyan. So yan po yung mga proseso natin sa mga installment or financing. So yan po yung may bibigay natin sa inyong information. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idols, you can check out with me, send message sa ating Facebook page at tutulungan natin kayong maka-apply ng bagong motor. So ito po, meron tayo ditong e-clutch version naman. So meron tayong color black din, matte gunpowder black metallic with e-clutch, electronic clutch systems. So ito naman ang advantage nito, para ka na rin naka-scooter. Bakit po? Kasi hindi mo nagagamitin yung clutch natin dito. So ito pong clutch natin ito ay hindi mo na siya gagamitin pag naka-e-clutch ka na. So pakita natin sa inyo itong e-clutch, no? Yan po yung ating e-clutch. Ayan. So this system, electronic, no? Hindi ka na magka-clutch. Ayan. Yan po yung advantage na meron tayong e-clutch. So meron tayong mga subscriber din na nakatulungan nating makabili nito. And sobrang dami na nakakakuha nito. No? Kasi nga, nagbigay din sa atin ng mga update. So talagang napakaganda raw gamitin itong e-clutch system kasi once na nasa traffic ka or city drive ka, hindi ka na mapapagod dahil hindi ka na nagka-clutch, hindi na masakit sa kamay. No? Even though ang ating CB650R ay equipped ng sleeper clutch, kung saan mas smooth, mas magaan yung ating clutch, no? Okay lang naman. Pero siyempre, iba pa rin yung may electronic clutch system ka. Advanced electronic system. So yan guys, napakaganda nito. And how many subscribers na natin na nakabili nito. And until now, we don't hear any kind of issue. No? Talagang napakaganda, smooth ng performance nitong bagong model na to. So yan guys, so hindi naman natin, alam naman po ninyo ang Honda. No? When it comes to technology, talagang subok na yan. Iconic talaga. So yan guys, gusto niyo pong bumili nito? Meron tayo ditong e-clutch, 564,000 pesos ang kanyang SRP. So, kung bibili nyo ng cash payment to, you have to add 3 years LTO registration. Yan po yung babayaran natin na additional, which is 3,500 dito po sa Honda Big Wings, Pangasinan. So, kung tayo po may presyo na 564 plus 3,500, that is 500, 67,500. Yan po yung total cash pay natin para sa CB650R e-clutch system. Alright mga idols, okay po ba yan? And sa mga nanonood sa atin, please don't forget to like and share my video sa ating live para mas marami pa pong makapanood at makakita nitong ating very detailed live video about the Honda models. No? So yan po mga idol. Again, ito, ano pang hinihintay ninyo? Dalawang klase yan, standard version and e-clutch. Available po dito sa Honda Big Wings. Yan.
And sa mga taga Pangasinan, pwede kayong bumisita rito. You can personally test the bike. Pwede kayong mag-sit, no? Subukan ninyo para makita nyo kung talagang bagay na bagay ba sa inyo yung motor na yan. Well, nandito rin sa ating tabi ang XADB 750. This color is matte, no? I think matte black, no? Ayan, napakaganda nito. So sa mga naghahanap naman ng adventure na may pagka-scooter, siyempre scooter talaga dahil DCT to, dual clutch transmission, meaning pwede kayong mag-automatic at mag-manual. Ayan po yung advantage nito. Again, Showa brand, inverted front suspension, dual disc, naka-aluminum rim spokes na rin ito. And siyempre, pagdating sa braking caliper, Nissin naman ang gamit, no? So 750cc ito mga idols, ha? And yan po ay naka-parallel twin 2-cylinder and 8 valves, single overhead camshaft with max power na 43.1 kilowatts, no? Nasubukan natin itong XADB nito, talagang ang ganda. Sobrang ganda nito, mga idols. Sa sarap ng patakbuhin, ano? Ang ganda ng suspension, ang tindi ng level of comfort nito. Nasubukan natin ito, mga idols. Ang ganda talaga na. So meron din itong, ayan, no? Park brake lock. No? Yan. Pagka ano mo yan, hindi mo na magagalaw yan. Pwede mo na ano yan. And then we have the keyless system, yan, with Honda Smart Voice Command. No? Voice command yan. TFT display. So yan po yung mga advantage nito. And napakaganda ng kanyang seat, no? Yung kanyang upuan. Ayan. So 839,000 pesos ang ating XADB, mga idols. Pero yung 2025 model, tumaas ng 10K yun eh. 849,000 na. So, ang mga color nito, I think we have the gray color, black, and white, no? Yun po yung mga 2025 color. Sa mga gusto pong bumili nito, pwede po kayong umorder noong 2025 with reservation, ano? I think you need to reserve at least 30%. O, nun, mga ganun mga idols, pwede kayong magpa-reserve. Once na nabayad nyo yung reservation and na-confirm natin yung payment, pwede na nating ship itong unit na to sa inyong lugar kung saan po merong Guanzon store. So yan po yung ating may bibigay na big convenient para sa mga kliyente natin. Once na merong Guanzon store sa inyong lugar, we can collaborate, no? Pwede nating ibigay yung inyong unit doon sa malapit na store na yun, doon mo na siya kukunin. So para hindi ka na pupunta rito kung malayo ka man dito sa Pangasinan. O di ba mga idol, magandang advantage yan. Siyempre meron din tayong Honda Big Bikes sa Tondo, Gagalangin, Manila. Sa mga nasa bandang NCR or near province, pwede rin kayo pumunta dyan. At kung kayo naman po malapit sa Pangasinan, we have the Honda Big Wing Shop dito sa Pangasinan, Kalasyaw. Alright mga idols, so shoutout po sa mga nanonood sa atin and thank you very much sa mga nakasubaybay po sa ating YouTube channel. Pwede po kayong mag-leave ng comment. Please don't forget to like our video. Mag-like po kayo sa ating video mga idols and share naman po ninyo sa inyong Facebook, no? Para marami pong makapanood nitong ating live today. So again, ito pong XADB 750 is available. Ito po ay I think 2024 model. 839,000. Sa 2025, 849. So mas tumaas siya ng 10,000. Ano? Ayan. And sa mga naghahanap po ng sports bike, sports touring bike actually. Pag sinabi mong sports touring, ibig sabihin yan mga idol, hindi siya ganun ka-aggressive, no? So mas relax pa din yung riding position natin. And you know what? We have here the 2023 CBR 650R. Meron pa rin tayong available dito na matte gunpowder black metallic. Ayan. So kung gusto niyo po itong iconic design natin na CBR 650R, yan po yung design ng mukha niya, no? So ito po, available pa rin po ito. So kung gusto niyo mabili ito mga idols, pwede pa po niyo makuha ito at mabili. And sa naghahanap naman po ng CBR 650R, meron tayo ditong e-clutch version. Ito po yung naka-e-clutch. And we have also the standard version. Ayan mga idol. So parehong Grand Prix red color, no? Grand Prix. Kasi ito yung pinaka triple color na iconic color ng Honda, no? Tatlong kulay yan, blue, white, and red. Ayan. Diba? Shoutout po kay Ariel Mas, yung ating idol from Binmaley, yan, Pangasinan. And sa mga idols po natin sa
YouTube channel natin. Shoutout sa inyo ng mga nanonood sa atin. Please don't forget to like our video and share naman po ninyo. Guys, ito pong ating bagong CBR 650R. Ang ating standard version ay may presyo naman na 554,000. Ito namang old model, 549,000 to. So sa mga nagtatanong sa atin, baka mayroong mangurso natin itong black na CBR 650R 2023 model, 549,000 to. So siyempre minsan gusto nyo color black. No? Ito po yung available brand new yan, siyempre. Kita naman po ninyo, no? Ang ganda pa. No? And 549,000. So meron tayong 2024 model, the latest model, 549,000. So ano po ba yung pinagkaiba ng dalawa? Siyempre yung design, front face, LED lights, and yung bago niyang TFT display. Yan. Subukan natin tignan yung pinaka-front. Ayan. Alright. So yan po yung pinaka-front, 5-inch TFT display para sa ating 2024 model. Bagong switches and buttons. Ayan. Passing lights dito. HSTC, dual ABS, equipped na rin to, sleeper clutch. And nakapakaganda ng kanyang pinakatangke, no? Glossy paint color finish, no? Grand Prix red, mga idol. Marami rin itong mga genuine accessories, gaya nitong windscreen na smoke black color. Meron din tayong mga tank grip, tank pad. Kung gusto nyo bumili dito sa Honda, pwede rin may order yung mga accessories na yan dito sa kanila. Pwede nyo pong i-order yan. And dito naman sa ating CBR, we have the E-Class system. Ayan. So ito yung pinaka-latest model ng CBR na may E-clutch, no? E-clutch system na yan, mga idol. So ibig sabihin, hindi ka na magka-clutch, no? Hindi ka na gagamit ng clutch. So mas simple na, mas relax. Hindi ka na mapapagod, ano? So ano pang hinihintay nyo, mga idols, ano? Ayan po yung ating CBR 650R E-clutch system. Ang presyo niyan, 594,000. So may mga subscriber din tayo na nakakuha nito dito sa Pangasinan. Siguro nakabenta tayo dito sa Pangasinan ng mga 3 unit ito na bumili ng CBR 650R with E-clutch, no? So yan, guys. Ayan. Ano pong masasabi ninyo? So sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook page, you can comment and send star para naman meron tayong pang ano dyan. So ito sa ating mga YouTube channel, no? Ano pong mapipiliin ninyo? Ito bang standard version na CBR 554,000 or ito namang CBR E-Class na may presyo naman na 594,000. So meron na silang difference na 40,000, ano? 40,000 para sa E-Clutch. Ayan. Ang ganda, di ba? So yan po, available to sa Honda Big Wings Pangasinan. Sa mga malapit dito, you can check out, you can try this bike. Pwede kayong mag-sit dito. Sukatin niyo kung kayang-kaya ba ninyo. Pwede nyo bilhin dito ngayon, mga idols, kaya punta na po kayo dito, ano? So ini-invite ko kayo na mag-visit po sa Honda Big Wings Pangasinan para masilayan naman ninyo yung mga bagong model nila dito. And siyempre punta tayo sa bandang likuran. So meron silang iba pang category. So yan, meron tayo ditong Honda Africa Twin. Ito yung electronic suspension. Ayan. Kaya medyo mahal to. Yung natin, 1,170,000 ang presyo niyan. 1,170,000. O, di ba? So, itong Africa Twin, dalawang kulay yung available. No? Meron tayong white and black. Ang ganda niyan, mga idols. Oh. Ang solid niyan, di ba? Again, ang makina nito is 1,083cc with parallel twin, 270 degrees crank. Kaya maganda yung exhaust sound natin dito. 8 valves. At yan po yung liquid cool, double overhead camshaft, and may max power na 75 kilowatts at max torque 112 Newton meters. Ayan, guys. Ang astig po ng front face niya, no? Grabe, no? Color black, 1,170,000. Meron tayo dito. Alam nyo ba na ang makina nito ay naka dual clutch transmission? Yan. Ayan. O, diba? Maribel Rosero, hello. Hello din sa iyo, idol. SkyDrive Cross over. Meron tayo dyan. Mag-PM lang po kayo sa ating Facebook page.
and we will help you mga idol. Ito, ayan o, ganda ng suspension yan. Yan po ay electronic suspension. Electronic adjustable, no? Nasa switches mo na. And meron ka na ring engine cover, and siyempre dual clutch transmission. Yan po, available to, 1,170,000 sa mga mahilig sa adventure bikes, touring, no? Perfect sa inyo to. Napakaangas ng front face niya, no? Ganda, no? Wow. Tingnan mo niyo yung mukha niya, no? LED lightings, front and rear. Yan. Inverted suspension, long suspension, naka-rim spoke na rin, Nissin caliper with ABS. Meron din tong cruise control. Yan, napakaganda, no? Siyempre, flat seat. Ganda rin ang kanyang upuan, no? O, diba? Two-tone color. Solid, no? And, siyempre, TFT display. Ayan, ang ganda ng kanyang pinaka-display dito. TFT na yan, mga idols. Makikita niyo yung mga switches niya, no? Nandito yung dual sport, no? Cruise control ito. And adjustment. Meron din tayo ditong hazard light. Nasa left side. Ayan. So yan guys, 1,100 or Africa Twin 1100. Yan po ang kanyang model name. Dalawang kulay ang available, 1,170,000. Tara na po dito sa Honda Big Wings. Honda Big Wing, Pangasinan, Calasiao. Pwede rin kayo mag-send message sa ating Facebook page para ma-assist po natin kahit matulungan. Ano. And sa naghahanap po ng cruiser bike na sobrang gwapo din, ito naman ang ating top of the line, pinaka-top spec, no? Rebel 1100. It also comes with DCT transmission. So, naka-DCT na rin to. O, di ba? So, nung hinahanap nyo mga idols, pag sinabi natin DCT, para ka na rin naka-scooter kasi automatic na. So, inverted front suspension. Ayan, Showa brand, fully adjustable. Napakalaki ng kanyang disc brake sa front with 4-piston caliper, Nissin. Ayan, ganda ng gulong niya, no? Dunlop tire. Laki din ang gulong. And LED lights, Rebel 1100, 2025 model to. Ayan. Kasi ang update nila dito, I think yung pinaka-footrest, in-adjust nila yan. So mas siya, mas maganda yung seating position natin dyan, saka yung pag-apak natin, ano, yung pinaka-footrest niyan. And here yung tangke natin, ganda, no? And latest TFT display, 5-inch din, with Honda Road Sync, no? So kung titignan niyo po yung mga model ngayon ng Honda, naka-pattern na yung kanilang Honda Road Sync na features, no? Yan po yung kanilang phone connection. Pwede ka nang mag-navigation, ano? Yung may mapa ka na. May mapa ka na makikita rito kung kailan ka magto-turn, saan ka pupunta, yung gano'n, ano. So yan po yung kagandahan dito. So meron din cruise control ang ating Rebel 1100. Ayan, no? Yan po yung Rebel 1100 cruise control na button. And here yung ating pinaka-DCT, no? Ayan, may hazard light dito. Yan, pwede mo nang pindutin. And bagong switches din, no? Updated model kasi ito, 2025 na po ito. So sa ating ORCR, 2025 na po ang nakalagay dito sa ating Rebel 1100. And you know what? Yung kanyang upuan, yan, kita naman po ninyo, ano? Pwede rin kayo magsama ng inyong passenger. Yung suspension natin sa likuran, no? Naka-subtank pa yan. Showa brand din, fully adjustable. So, equip dito ng dual channel ABS, slipper clutch, at meron ding Honda selectable torque control or traction control. Ayan, mga idol. Alam nyo ba magkano presyo niyan? So, this is the latest model, 2025, 665,000 pesos. 665. So, baka mayroong magtaka dyan, bakit naging 665? Kasi po yung 2024 model ay 650. So ngayon ay 665 na. So nag-add sila ng 15,000 sa mga latest na in-update nila. Yun nga pong 5-inch TFT display, road sync, then in-update yung sa apakan, sa upuan, and yun nga yung mga nabago dyan. So yan po yung mga, meron naman nabago, no? Meron silang in-update dyan. So in-improve din sigurado yung ilaw natin dito. So kita naman po nyo yung pinaka-front headlight natin, 4 na LED, ano, projector lang po. Ganda. So again, yan po ang ating Rebel 1100, 665,000. Pwede po nyo mabili to, cash or financing. Pwede po kayo mag-apply sa atin. Tutulungan natin kayo sa financing. Sa mga nag-apply po ng financing dyan, pwede natin kayo ma-assist. Just let us know at mag-send message kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabarria. Yan, mga idol. Ayan. So meron tayo ditong CL500.
Ito naman yung scrambler type, no? Expressway legal, 471cc. Ayan naman ang ating CL500. Ito po, may presyo to na 409,000. 409,000. And kung bibili nyo ng kasto, add pa kayo ng 3.5. Ang kagandahan po dito, meron silang parang previous, no? So pag binili nitong scrambler na to, meron pa kayong makukuhang, I think 20,000 na gift check. Gift check po yun, parang pwede nyo ipalit sa motor world, no? Ng mga apparels ninyo. Bawa, helmet, riding gears, mga gloves, jackets, pants, no? Pwede nyo pong makuha yan. So meron kayong ganun pambili. So yan po ay available lamang dito sa CL500. Promo nila yan. O, di ba? Again, ang presyo nito, 409,000 sa ating cash payment, no? SRP. Alright. And dito mga idols, meron tayong CB500F. Ayan, no? Mga naghahanap po ng sports naked bike from Honda. Ito, napaka-reliable engine. Same engine ng Rebel, ng CL at ng NX500. The iconic 471cc parallel twin cylinder and 6-speed manual transmission. Equipped to na sleeper clutch and dual ABS, no? So ito lang, wala pa siyang HSTC. Ayan. So ito naman, may presyo ito na mas mababa, ano? 379,000 pesos. Yes. CB500F, 379,000 pesos. Yan po ang ating presyo dito. At alam nyo ba, meron tong previous, no? So meron din kayo makukuha ang gift check from Moto World, from Honda. 40,000 pesos na gift check. Ang laking pera nun. Ang laking amount nun. Makakabili ka na ng kumpletong riding gears doon. Ano? So meron ka ng big bike, 379,000. Meron ka pang previous na makukuha na worth 40,000 na pwede mong ipalit at ibili ng riding gears mo gaya ng helmet, jacket, at pants and everything. Ano? Yan po yung advantage pag ito ang binili mong model, CB500F. So meron tayong 2 colors, red color and black color. Available po ito. Pwede nyo pong makuha tong CB500F natin. Inverted front suspension, Showa brand, LED lightings, dual disc sa front. Again, yan po yung mga specs nito. Ayan, Michelin tires. So, naka-Michelin tires pala itong CB500F na to. And yan, 160/60 by 17 sa front, sa rear, and 120/70 by 17 sa front natin. Alright, yan po yung mga niya. Adjustable din yung ating rear suspension, preload adjustable yan. Ito naman yung color black natin. Ayan, sa mga gusto ng color black, ganda rin, ano? Color black. Solid din, ano? Matte gunpowder black metallic. Ito naman, fully digital instrument panel. So, hindi pa to naka-pattern. So, meron din tayong bagong model nito, yung Hornet, no? So, CB500F Hornet naman. Hornet yung pangalan niya. So, yun yung updated na model, 2025. But unfortunately, wala tayong model dito. Pero pwede nyo mong ma-order yun kung gusto nyo. Alright, so yan po mga idol. Meron din tayo itong e-vehicle or electric vehicle ng Honda. Ayan, yung mga gusto po ng isang electric vehicle from Honda, we have color white and gray. Ayan, no? O, diba? O, silver ba yan? Silver color. Yes, silver color. Alam nyo itong electric vehicle na ito, EM-1. Ayan, napaka-formal din ito, no? And pag sinabi mong Honda, masasabi natin dito talagang matibay, quality ang ating electric vehicle na to, no? So, again, ito po ay merong maximum speed na 45 km per hour. Ganun siya kabilis, no? Para sa isang electric vehicle, ano? LED na lahat ng ating ilaw, headlight, taillight, no? LED. Meron tong charging system, USB Type-A. So, meron siyang USB charger Type-A na. Plus, meron din itong battery type na lithium-ion. Lithium-ion, ano? Yan. So, removable din yung ating battery na yan, no? So, kagandahan dyan, total weight ito, 10.2 kilograms. Yan, o, di ba? So, charging time nito is 160 minutes. Ganun siya katagal i-charge. And yung ating pinakaano dito, wheels natin, ayan, size 10, no? 90/90 by 12 yung front and size 10 naman yung rear. Yan, o, di ba?
So yung range dito, based on Honda's average, ang range niya is 41.3 kilometer. So 41 kilometer yung range ng ating electric vehicle na to. O, di ba mga idols? So you can choose for white color or silver color, no? 155,000 pesos. Pwede niyo pong mabili ito. Bagong EM1 electric vehicle from Honda. Ayan, o di ba? Ang laki ng kanyang middle floorboard. So pwede nating lagyan ng cargo natin kung may mga dala-dala tayong gamit pag tayo po ay bibili ng pwede natin magamit ito pang palengke, pang service natin sa mga malalapit na lugar. Ayan, digital display, EM1 by Honda. Ang ganda niya actually. Telescopic forks tayo sa front suspension and naka dual shock naman sa likuran. Ang kagandahan dito naka alloy cast wheel and disc brake na yung ating pinaka braking power nito. O di ba astig. So let's check here yung kanilang adventure bike na pang beginner. Ito. So guys, meron tayo ditong NX500 pearl white color. Ayan, ang ganda no. So ito po yung latest model natin, 2024 adventure model. Ito yung pinalit nila sa CB500X, no? So yan guys. So kung gusto niyo pong bumili nito, NX500, 409,000 pesos, 409,000. So what's new on this model, no? Binago nila yung front face design. Ayan. So bagong na yan, front headlight design, Ayan. And latest TFT display, 5-inch TFT display. Meron na nitong Honda Road Sync, bagong switches and buttons. Meron ng passing switch. Siyempre, meron na rin itong latest safety features, HSTC. Honda Selectable Torque Control. No? Honda Selectable HSTC. So, meron na siyang traction control dahil yung old model nito, wala pa siyang HSTC. Ayan, mga idol. So, yan po yung ating NX500, 409,000. Color white. Meron din tayong color black nito. So, sa mga gusto pong bumili nito, pang touring natin, adventure, pang beginner, expressway, legal. Yan. O, di ba? And the last model na makikita natin dito, meron tayong Transalp 750. O, yan. So, ito naman yung middleweight category. So, meron tayong color white niyan. Ayun, ganun kulay. Or pearl white, no? So itong Transalp 750 natin, another middleweight category na big bikes. Siyempre, adventure. Meron din tayong subscriber na nakapaglabas ito. So yung kanyang pinaka-rear frame, no? Maganda, meron na siyang sabitan, ready for panniers, no? And top box. And ito, naka-rim spoke wheels na rin ito. Inverted front suspension. Yan po ay cartridge type. Meron itong HISS or Honda Ignition Security System, yung kanilang immobilizer. So ito 750cc ang kanyang engine type. At yan din po ay meron ding parallel twin 270 degrees crank. O, di ba? So yan guys, Honda Transalp 750. Ang presyo naman nito ay 598,000. So kung bibili mo to ng cash, magiging total niyan ay 601,500. Siyempre meron tayong 3,500 additional cost for LTO registration. Ayan. Kung itong color na ito ay black color, so meron tayong isa pang kulay dyan, color white. So kung gusto natin ito, again, pwede nyo rin i-apply yan via finance or cash. Nasa sa inyo na yan mga idols, pwede natin kayong tulungan dyan. Ganda, no? Yung mga idols natin na nasa abroad, yan. Siyempre, gusto nyo maglabas ng inyong big bikes. Pag uwi nyo rito sa Pinas, pwede rin natin kayong i-assist. Kung gusto nyo bumili ng cash, pwede rin. Actually, ang mga nire-recommend ko sa mga OFW natin, yung mga seaman, yung mga nasa abroad, no? Sabi ko nga sa kanila, mas maganda kung bibili kayo ng big bike, i-advance pay mo na. Di ba? Halimbawa, maglalabas ka nitong Transalp. Ang presyo niyan, 598. Bayaran mo na siya ng cash, full paid mo na, and then pag na-full paid mo na yan, ang advantage niyan is mapaprocess na natin yung ORCR. Kasi usually, kung pag-uwi mo ng Pinas, doon ka palang magre-release ng unit mo. Hindi mo pwedeng gamitin yan kasi nga meron tayong batas from HPG and LTO na no papers, no travel. O, di ba? So kung kayo po ay nasa abroad, siyempre may limited lang yung inyong time sa Pilipinas dahil bakasyon lang kayo, 1 month lang kayo magpapahinga dito sa Pinas or mag-i-enjoy.
So paano natin may enjoy yung ating bagong biling big bike kung i-release mo dun sa actual date ng pag-uwi mo. So sabi ko nga sa kanila, pwede mo namang i-release via, kung gusto mong ikaw mag-release ng unit mo dito sa Honda Big Wing, pwede naman. Pero yun nga, ang mangyayari, hindi mo na yung magagamit kasi nga, we have to wait for the papers. Kaya nirecommend ako dun sa mga idols natin, yung mga kagaya nung taga-Europe, no? Meron tayong bumili ng Rebel 500, pauwi siya ngayon June. Shoutout po siya sa kanya, taga-Bicol pa siya, no? Sabi ko sa kanya, yung Rebel 500, pwede mo nang i-full paid advance. So nagbayad na siya, binayaran niya via bank, binayaran niya online, transfer, bank transfer. Then when na-confirm ng finance ng Honda Big Bikes yung kanyang payment, right away mga idols, paprocess na kagad yung ORCR. So alam niyo mga idols, bumili siya ng month of May, and this month of June ang pauwi niya, lumabas na kagad yung ORCR at yung plaka niya. Yun po yung advantage. So pag uwi niya, paglabas niya ng Honda Big Bikes mismo na store, yung unit meron ng plaka, meron ng ORCR, wala ka ng hassle sa pag-travel. O di ba? So yan po yung lagi nating nire-recommenda sa ating mga subscriber at follower na gusto maglabas ng big bikes. Much better, mas maganda po, i-advance nyo na. Bayaran nyo na, full paid. Huwag kayong mag-alala mga idols, sa dami po ng ating natulungan. Legit transaction yan. Wala kayong iisipin. Okay? Yung motor ninyo nasa store, naka-secure yan. Halimbawa, 1 month before kayo uuwi. So, pwede nyo nang bayaran itong big bikes ninyo. And then, pagkabayad ninyo, process na natin yung papers niyan. And then, saka pa lang po, pag na-process na natin, right away, once na meron na tayong CSR papers ng documents ng unit, pwede na nating ma-post kagad yan sa LTO. At lalabas kagad ang inyong mga papers dahil mabilis na po ngayon ng LTO once na meron na tayong supporting documents. O di ba? So yung idol natin from Europe, no, pauwi siya ngayon this month of June. Sobrang happy siya dahil napakabilis ng transaction. Actually, nasa Europe ka, nakabili ka ng big bikes mo nang walang ka-hassle-hassle. O, di ba? Na hindi ka nag-iisip na baka ma-scam ka or baka magka-problema ka sa unit. Wala kayong maisipin na ganun mga idols. Basta alagang boyet yan. Sigurado po yan. Wala kayong magiging problema. Kompleto po tayo. Meron tayong ibibigay sa inyong resibo. Meron tayong actual unit pictures or video. And pati yung transaction nyo, yung resibo ng inyong payment, meron yan. Wala kayong isipin mga idols. Basta magtiwala lang kayo sa atin. Sigurado yan. Makukuha nyo yung units ninyo nang walang problema. Kahit nasa abroad ka pa. Yan po yung maya-assure natin sa inyo. O, di ba? Yung idol natin, nagtiwala sa atin, online payment, nagbayad sa via bank. Siyempre, wala po kayong babayaran na tao. Company name po yan. Sa Guanson lang po tayo magbabayad. Guanson Bank Account. So wala po kayong babayaran na, kasi yung iba, inisip nila, baka mamaya sa tao bibigay. Hindi. Yan po ay company to company. Ano? So wala po kayong isipin na problema dyan. Very legit, 100%, 200%, makukuha nyo yung motor ninyo. And once na nabayaran nyo na po ang inyong bike, process na kagad natin ng ORCR at yan po, pag uwi ninyo, kung gusto nyo kayo mag-release ng unit ninyo, pwede rin. O, di ba? Pag uwi nyo ng Pilipinas, paglabas ninyo ng motor ninyo, may plaka na kayo, may ORCR na kayo, wala na kayong hassle na isipin na mag-aasikaso pa kayo ng kung ano-ano. O, di ba mga idols? Yan po ang ating napaka-legit at genuine help sa ating mga idols, mga subscriber natin. Marami na tayong natulungan na ganyan. Actually, meron tayong isang subscriber from USA, si Idol na taga Lingayen, Pangasinan. Actually, nagulat ako sa kanya, sobrang tiwala niya. Binayaran niya kagad yung CBR 500R niya. Meron po tayong vlog niyan, baka nakita niyo. Sinamahan ko pa yung kapatid niya doon sa ating branch sa Lingayen, Pangasinan. Kasi nga, hindi marunong mag-drive yung kapatid niya ng big bikes. So, gusto niyang iuwi yung motor niya sa bahay niya. Eh, malapit lang naman doon sa Lingayen store ng Honda. So, ang ginawa natin, sinamahan natin yung kapatid niya. Ako mismo, dinrive ko yung motor niya, inuwi namin sa bahay niya, at tinakpan namin ng kumot. Ganun lang yun mga idols. Alagang boyet yan.
personal touch yan, mga idol. Tinulungan natin siya. Ngayon, pag uwi niya na galing US, brand new yung motor niya, nasa bahay. O di ba, may ORCR na, may plaka. So nakakuha rin siya ng special freebies from Honda Big Bikes kasi nga may promo yung motor niya. Kagaya nitong CB500F kung saan meron kang 40,000 pesos freebies for gift check pambili mo ng riding gears. Ayan. So yan guys, mga ating mga binibigay sa inyong information at sinishare natin sa inyong detalye. So yan po yung mga natulungan natin at siyempre advocacy natin yan. At alam nyo mga idols, masaya na ako na makatulong. Well, sa mga idols po din natin na talagang napaka-generous din. After natin sila matulungan, again, meron silang special gift sa atin. Thank you very much po. Yung taga-Canada, no, na naglabas ng CB650R, pag uwi niya from Canada, fresh from airport, diretso po siya dito sa Honda Big Wing. Nilabas naman niya yung kanyang CB650R color black, cash payment. May ORCR na rin. Kasi nga, in-advance na niya yung bayad niya. Ayan. So yun po yung mabibigay natin sa inyong advantage. And sa mga idols po natin ng taga-Pangasinan, we have service bike pit dito. Ayan, meron tayong service center mga idol. Ayan, so, meaning mga idols, kung kayo po ay merong Honda Big Bikes, any model yan, at meron kayong gusto nyo magpa-service, pwede po kayo dito sa Honda Big Wing Pangasinan. Kahit saan nyo po nabili yan, wala po tayong pinipili mga idols. Basta babayaran nyo yung service ng kanilang technician dito. Walang problema yan. Any brand, any dealership nyo nabili ang inyong bike, kung malapit kayo dito sa Honda Big Wing Pangasinan, pwede na po kayong pumunta rito sa kanilang branch para magpa-service. No? Gusto nyo magpa-ayos ng inyong makina, magpapalit ng suspension, or magpa-change oil, or anything, pwede nyo pong i-request sa kanila dito. Pwede po kayo magpa-service dito. Ang laki po ng service pit nila. 3 bikes yung pwede pong servicean in one go lang. No? And siyempre, meron tayong lounge dito. No? Ganda ng lounge nila. Here, meron din tayong mga apparel and accessories. No? Meron tayong mga binebenta rin na helmet dito. Siyempre, pag bumili ka ng big bike mo, kailangan bumili ka rin ng genuine apparel. Mas maganda kung meron ka namang budget, why not? Ano? Gaya nitong Honda jacket. Oh, ang ganda naman yan, yung jacket na to. Tingnan natin yung presyo. 9,000 pesos. Oh. Naka-Honda jacket ka na. Genuine apparel. And meron din tayong SRC Racing dito. Pang ano naman to? Sports bike. So, ang presyo naman ito, 13,000. Ang ganda, no? So, meron din tayong mga helmet dito from SJC, ano? Yung katay-up nilang helmet. SJC naman. And may mga tank bag. Ayan, meron din tayong leg bag. Ayan, no? So, may mga tank bag din tayo dito. And guys, meron din tayong mga gloves, no? So pag pumunta ka dito sa Honda Big Wing, wala ka nang isipin eh. Kung dala mo lang yung sarili mo, dala mo yung cash mong pambili, bibili ka ng CB650R worth 500,000. So sa bulsa mo lang yung 500,000. Then meron kang extra cash na 50,000. Pwede kang bumili ng mga gloves. Meron silang gloves dito, jackets, t-shirts. Yan. Pwede rin po kayong umorder ng accessories. Ganito. Ito po ang accessories na to, pang Rebel 500. Genuine yan, no? Ito yung seat ng ating Rebel 1100. No? Yan. O, di ba? So, pwede nyo ipakabit yan. Meron din tayong pannier frame, sorry. 9,000 yung presyo niya. Sa mga leather type, color brown na seat para sa ating Rebel. Ayan. Di ba? Ang ganda. So, that's it mga idols. Pwede nun tayo magpa-service dito. And again, salamat po sa mga nanood sa atin dito po sa Honda Big Wings Pangasinan. And yan po yung mga model po natin na mabibili dito. So latest model lang natin nakita rito is Rebel 500, 2025 model. Yan. And Rebel 1100, Rebel 500. And yun po yung mga 2025 model. No? So anyway, pag-send message lang kayo sa ating Facebook page kung kayo po ay may balak bilhin na mga Honda Big Bikes. Ayan mga idol. So that's it. Yan po yung mga models natin na nandito. Sa mga gusto pong mag-apply via financing, ayan, pwede rin natin kayong ma-assist. No? Or pwede rin kayong mag-apply sa atin. Ayan po. O, diba? So, CBR 650R. Ayan po. Ayan po yung mga models natin dito. So guys, ayan no. Ang pogi, diba? So that's it.
mag-live na tayo sa ating live. Thank you very much sa mga sumubaybay sa atin. And bago po kayo mag-out sa ating live, please don't forget to like. Paki-like po ang ating video. This para mas maging maganda po yung recommendation ng YouTube at Facebook sa atin. Again, ito po yung Rebel 500 2025 model. Oh. Ganda. Sobrang ganda nitong 2025. Pwede po natin sa inyong pakita natin sa inyo yung yung pagka-seat nito, Alam nyo mga idols, ako po, mahilig ako sa Rebel, Rebel 500. Ito kasi cruiser bike. Talagang iconic brand, Napakaganda nito. So, sakyan natin. Ayan. Ganda, no? So pag nakaboots ka pa, mas maganda, mas maporma. Napaka-relax nito. So pagka nag-long rides ka, hindi ka napapagod dito. Talagang kahit malayo pa yung pupuntahan mo, hindi ka ganoon ka nakakapagod. Kasi yung sitting position mo, yan. Yan. Napansin ko rin parang in-update din nila yung pinaka-apakan, yung pinaka-put area nito. Parang lumapit siya, Kasi dati nakaganyan yan Nakaangat, nandito naka-forward yung ating pinaka. Ito ngayon, siya, lumapit na, Ayan. Yun yung napansin natin. Even yung brake niya, ganun din. Dati kasi naka-forward. So ito yung latest model natin, 2025. In-update nila to. So yung put area, in-adjust din nila, And bagong display to. Bagong display. Improved display na to. Ayan. So yan guys yung ating Rebel 500. Alright. So again, thank you very much sa mga nanood sa atin. And again, shout out po sa inyong lahat mga idols. Thank you. We will leaving our live stream na. Bye-bye. Thank you very much din sa Honda Big Wings Pangasinan. Sa mga idols po natin na gusto maglabas, again, send message lang kayo sa atin para matulungan natin kayo. Thank you and shout out po sa inyong lahat.